Magandang araw mga bata. Ngayon ay may panibago na naman tayong aralin at tayo ay nasa quarter 2 na ng ating pag-aaral sa MAPE 4 sa component na edukasyong pangkalusugan para sa week 1. At ang ating most essential learning competency ay describes communicable diseases. Ito ay para sa module 1 na may title na mga nakakahawang sakit sanhi ng pagkalat ng sakit at kadena ng impeksyon Sa pagtatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang 1. nakalalarawan ng mga nakakahawang sakit. 2. Nakatutukoy ko'y ng iba't ibang sanhi ng pagkalat ng mga nakakahawang sakit. At 3. Nakaiisa-isa ng iba't ibang elemento ng kadena ng impeksyon. Sa araling ito, mamumulat ang iyong kamalayan tungkol sa iba't ibang uri ng mikrobyo na naghahatid ng sakit sa tao at kung paano ito kumakalat. Sa kasalukuyan ay dumaranas ang buong mundo ng pandemya. Nahatid ng coronavirus o COVID-19, ang virus na nagdala ng nakakahawang sakit na nagpabago sa buhay sapagkat kinontrol nito ang pagkilos at takbo ng pamumuhay ng maraming tao. Ang kaalaman na makukuha sa araling ito ay maaaring maging sandata upang hindi agad mahawahan ng sakit kaya naman makinig nang mabuti upang kaalaman ay inyong mapabuti ngunit bago tayo magsimula ay balikan muna natin ang ating nakaraang aralin sabihin ang tama kung wasto ang isinasaad sa bawat sitwasyon at mali kung hindi una ang mikrobyo ay maaaring waterborne o airborne. Ito ba ay tama o mali? Tama. Ang mikrobyo ay maaaring waterborne o airborne. Ikalawa, ang paghuhugas ng kamay ay nakatutulong upang maiwas o makaiwas sa sakit. Tama o mali? Ang sagot ay tama. Ikatlo, tinatakpan ni Ana ang kanyang bibig sa tuwing siya ay uubo o babahing. Tama o mali? Ang sagot ay tama. Ikaapat, umiwas sa mataong lugar upang hindi mahawahan ng sakit. Tama o mali? Ang sagot ay tama. At ang ikalima, ang mikrobyo ay hindi nakapagdudulot ng sakit sa tao. Tama o mali? Ang sagot ay mali sapagkat ang mikrobyo ay nakapagdudulot ng sakit sa tao. Ating tuklasin. Basahin at unawain ang tula at sagutin ang tanong pagkatapos. Ang tula ay pinamagatang mikrobyong malupit ni Divina S. Santillan. Mikrobyong ubod ng liit sa katawan pag Kayang talunin di lang batang maliliit. Kaya lahat ay magingat ng hindi mapahamak. Kahandaan sa pagsugpo, sandata ng lahat hika, alta presyon, diabetes at impeksyon. Di nakahahawa, tamang lifestyle lang ang solusyon. Subalit, COVID-19 at pulmonya, hepatitis at iba pa, virus ang daladala, kaya dapat mag-ingat ka. Social distancing ating ugaliin, alcohol din ay gamitin. Mikrobyo'y patayin. Face mask at face shield atin ding suotin. Nang virus ay di makapasok sa atin. Buni at alipunga, antifungal ang katapat. Balat ay makinis kung laging malinis. Paliligo araw-araw, sakit ay maiiwasan. Pamahid sa balat hindi kailangan panis na pagkain, huwag nang kainin. Puno ng bakterya, dulot ay sakit din. Tulad ng diarrhea at food poisoning, pagka ay lutuy, lutuin, bakterya patayin. Ang mikrobyong maliit hindi dapat ma na, hindi dapat na makasingit. ay alagaan, gayon din ang paligid. Disiplina isa isaisip upang kaligtas ay makamit panuntunan laging sundin huwag iwawaglit ngayon ating suriin ano-ano ang mga sakit na nabanggit sa tula isa sa mga sakit na nabanggit sa tula ay ang covid-19 na nakahahawa. ayan yung uh, diabetes ayan uh, hepatitis ayan ang mga nabanggit at marami pang iba bakit kailangang panatilihing malinis ang ating katawan? Nararapat lamang na panatilihin nating malinis ang ating katawan upang tayo ay hindi magkaroon ng sakit. Okay? Dahil ang uh, pagiging marumi sa ating katawan at paligid ay nagdudulot ng uh, sakit. Ang sakit ay anumang kalagayan na hindi pangkaraniwang nararamdaman ng isang tao. Ang isang taong may mahinang resistensya o immune system ay madaling kapitan ng sakit. Ibig sabihin, ang sakit ay hindi normal na karamdaman ng isang tao. Ito yung pakiramdam na nagdudulot ng hindi maganda sa atin. Ang mga ma may mahinang resistensya o immune system ay ang kadalasang dinadapuan ng sakit. Ito ay maaaring sadhi ng mga mikrobyong kumakapit sa ating katawan na dala ng kapwa-tao, hayop, pagkain at kapaligiran. Mabuting malaman ng dahilan, sintomas at pagsugpo sa mga ito upang, upang mapanatili ang kalusugan. Sa ating kapaligiran, sa pamamagitan ng pakikisalamuha sa maraming tao at sa mga hayop, sa ating mga kinakain at sa ating paligid mismo ay may mga mikrobyo na hindi natin nalalaman na kumakapit na sa atin. Ito ang nagiging sanhi ng ating pagkakasakit. Kaya naman, mabuting uh, malaman natin ang mga dahilan at sintomas at kung paano sugpuin ang mga ito upang mapanatiling malusog ang ating mga katawan. Ang nakakahawang sakit ay nagmula sa mga mikrobyo na pumapasok at sumisira sa mga selula ng katawan. Nangangailangan ito ng dagliang pagsugpo at masusing pag-iingat upang maiwasan ang paglaganap nito. Kapag nakakahawa ang sakit, nararapat namang na ito ay bigyang pansin kaagad upang uh, uh, hindi na kumalat pa ang uh, sakit na ito tulad ng COVID-19. Ang COVID-19 ay talaga namang isa sa mga uh, pandemya o virus na talaga namang mabilis ang pagkalat. Okay? Kumakalat ang mga mikrobyo na nakahahawang sakit sa pamamagitan ng iba't ibang tagapagdala tulad ng tao, hayop, hangin, tubig, pagkain at iba pa. Ngayon, ating talakayin ang halimbawa ng nakahahawang sakit. Una na dito yung coronavirus disease 2019 o COVID-19. Isang nakakahawang sakit na dulot ng bagong tuklas na novel coronavirus. Ang taong apektado nito na may mild hanggang moderate na sintomas ay hindi kailangan masusing gamutan. Ngunit ang mga may edad at mga taong may ibang karamdaman tulad ng sakit sa puso, malalang sakit sa baga, diabetes at cancer ay maaaring magbunga ng mas malalang kondisyon. Okay, so ang coronavirus disease o COVID-19 ay isang sakit sa sa ating baga o sa ating respiratory system. Iyon ang kinitira o ang sinisira ng coronavirus disease na ito. Kung saan ang taong mayroong ganitong karamdaman ay nahihirapang huminga. Ayan. Lalong-lalo na kung ang tao ay mahina ang resistensya, madali siyang makapitan ng coronavirus disease lalo na ang mga may edad at yung mga taong may mga iba pang karamdaman okay kaya naman uh, masusing pag-iingat ang ating gawin upang hindi tayo mahawaan ng ganitong sakit ito, itong sakit na ito ay nakamamatay ang pinakamabisang paraan sa pagsugpo o pagpapabagan ng pagkalat nito ay ang kaalaman kung paano maiwasan ang paghawa nito. Mapapanatiling ligtas ang sarili sa panganib ng COVID-19 kung iiwasang hawakan ang kamay at kung tayo ay maghuhugas palagi ng ating kamay at gagamitin ang alkohol. Iwasan nating uh, yung mga kamay natin ay isalat natin o Uh, ating hawakan ang iba pang parte ng ating katawan lalong-lalo na ang ating mukha dahil sa pamamagitan ng ating mga kamay ay madaling uh, pumasok sa ating katawan ang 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 virus dahil ang ating mga kamay ay naihahawak natin sa iba't ibang mga bagay na hindi natin alam na mayroon pa lang mga virus okay kaya naman uh, panatilihin nating malinis ang ating kamay sa pamamagitan ng paghugas nito sa sabon at siyempre gumamit ng alkohol. Ang sakit na COVID-19 ay naipapasa sa pamamagitan ng droplets o laway. Kapag ang taong may ganitong sakit ay umubo, bumahing o nagsalita na walang takip ang bibig, maaari niyang maipasa ang virus. Sa pamamagitan ng droplets o laway, ay maaaring maipasa ang sakit na COVID-19. Okay. Mga nakahahawang sakit. Una ay ang tuberculosis. Okay. Ang sanhi ng tuberculosis ay ang Mycobacterium tuberculosis. Ito ay isang uri ng bakterya. Ayan ang itsura ng Mycobacterium tuberculosis. Okay. So ang tuberculosis ay ang sakit ng uh, baga din. Okay? Kung saan 'yung ubo ng pag, maalalang pag-ubo ang isa sa mga uh, sintomas. Ayan. Ayan, ang mga sintomas ay syempre, madaling mapagod, walang ganang kumain, pagbaba ng timbang. Ayan, pag-ubo na may kasamang plema at dugo. Paglalagnat at panggiginaw tuwing hapon. Ito ang mga sintomas ng tuberculosis. At ito naman ang paraan ng pagkakasugpo ng tuberculosis. Una, pagkakaroon ng tamang nutrisyon at ehersisyo. Siyempre, kumain tayo ng gulay at prutas na talaga namang makatutulong sa ating uh, pangangatawan, sa ating kalusugan. At siyempre, pag-eehersisyo dahil ang pag ehersisyo ay may malaking uh, benefit sa ating katawan. Okay? Ikalawa, magtakip sa bibig kung may kausap. Ayan. Magtakip ng bibig kung uh, mayroon kang TV. Uh, Panatilihin mong naka-face mask ka dahil uh, sa pamagitan noon ay hindi natin maipapasa ang sakit na ito. Paghihiwalay ng kagamitan sa may taong may TB. Okay? So, lahat ng ginagamit ng uh, taong may sakit ng tuberculosis sa pagkain, lalong-lalo na, ay dapat lamang na ihiwalay upang nang sa ganon ay hindi makahawa. Okay, susunod so, ay yung tinatawag nating dengue fever. So, ang sanhi nito ay ang dengue virus na dala ng lamok. Ayan. So, ang sintomas nito ay skin rashes pag bumaba ang lagnat. Ayan, nakita natin sa litrato, mayroong mga rashes ang kanyang uh, balat. At bigla ang tumataas ang lagnat. Okay? So, yung lagnat na yan ay bigla ang pagtaas. Yan ay sintomas ng dengue fever at ang paraan ng pagkakasug po syempre paglilinis ng bahay at paligid araw-araw lalo na sa lugar na madilim kung saan uh, doon mas uh, nag nag-iimbak or i mean nananatili yung mga lamok okay alisin ang nakaimbak na tubig na pinamumugara ng lamok ayan yung mga nakaimbak na tubig yung may mga stagnant water ay pinagbabahayan niya ng mga lamok na kung saan doon sila nangingitlog at uh, doon dumarami ang mga lamok na maaaring kumagat sa atin at maging sanhi ng dengue fever. Okay, ang susunod ay ang pulmonya o, o pneumonia. Ang sanhi nito ay virus, bakterya o fungi. Ang sintomas ay nakararanas ng hirap sa paghinga dahil nagkukulang sa oxygen ang sa katawan, okay? So, tulad ito ng uh, uh, COVID-19. So, kapag severe na ang pneumonia ninyo, yun na yung talagang hirap na hirap na tayo sa paghinga. Ayan ang suntomas ng pneumonia o pulmonya. At paraan ng pagkakasug po ay ang pagpapabakuna, ayan. Uh, ngayon naman ay Meron tayong vaccination para sa COVID-19. Kaya naman dapat ay magpabakuna tayo upang mas maging protektado tayo. Ayan. Wastong nutrisyon. Siyempre, kumain ng prutas uh, at gulay na magpapalakas ng ating immune system. Kalinisan sa sarili at kapaligiran. At ang susunod na nakakahawang sakit ay ang Hepatitis A. Ayan. So, ang sanhi nito ay virus. Ayan. Ang hepatitis A ay may sintomas na pananamlay. Ayan. Kulay putik na dumi. Ayan. Nagsusuka, nilalagnat, at giniginaw. At syempre, pagsakit ng ulo, pagsakit ng tiyan, at paninilaw ng balat at mata o yung jaundice na tinatawag natin. 'Yan ang mga sanhi o sintomas ng hepatitis A. At uh, upang masugpo ito ay siyempre uminom ng malinis na tubig, kumain ng luto at malinis na pagkain. Ayun, meron namang mga gamot para dyan. kumagpa magpakonsulta tayo sa ating doktor kung sa tingin natin ay may mayroon tayong mga ganitong mga sintomas. Okay? Okay, so sanhi ah uh, nito ay ang virus, okay? At meron tayong tatlong sanhi ng pagkalat ng sakit. Una, ay yung tinatawag nating susceptible host. Ang sinumang tao ay maaaring kapitan ng pathogen o mikrobyo. Kung malusog ang isang tao, hindi siya madaling dapuan ng sakit. Samantala, madaling kapitan ng nakahahawang sakit ang isang taong mahina ang resistensya. Karaniwan ang mga susceptible host ay ang mga matatanda at ang mga babies kasi mahina na ang immune system ng mga matatanda at mahina pa ang immune system ng mga babies. Kaya naman sila ang karaniwang susceptible host. O yung, uh, sila yung mga tao na maaring kapitan ng pathogen o mikrobyo kasi mahina nga ang kanilang immune system. Ikalawa ay ang tatlong, uh, sa tatlong sanhi ng uh, pagkakahawa ay ang mikrobyo. Ito ay mga mikrobyo na nagdudulot ng sakit tulad ng virus, bacteria, fungi at parasite. Sa sobrang liit, ang mga ito ay makikita lamang sa pamamagitan ng mikroskopyo o microscope. May iba't ibang hugis, sukat at ang ang mikrobyo. Okay, anyo. Ayan, ang mikrobyo. Ito ay sanhi ng pagkakasakit ng tao. So, dito sa pathogens na ito ay nagkakasakit ang mga tao lalong-lalo lalo na yung mga susceptible host. Kapag itong mga mikrobyo na ito ay dumapo sa susceptible host, ang, ang dulot nito ay pagkakasakit. At ang ikatlo ay ang kapaligiran. Ito ay isa sa elementong ito ay isang elemento sa pagkalat ng mikrobyong napapasama o napasasama sa himpapawid at hangin o airborne at tubig o water born. Ibig sabihin, uh, sa kapaligiran ay maaaring makalanghap tayo ng mga mikrobyo. Okay? At syempre, sa tubig din, maaari. Ayan, kung makikita natin sa litrato. Okay, so yung babae ay dumudumi at uh, yun ay nasa ilalim ng lupa yung uh, uh, dumi, di ba? At yung isa naman ay kumukuha ng tubig din sa ilalim ng lupa sa pamamagitan ng timba. Ayan, di ba? Doon sa balon. Okay? So hindi natin alam na yung tubig pala doon ay uh, naapektuhan ng dumi ng uh, tao. Ayan. Kaya naman sa kapaligiran talaga ay maaari tayong makakuha ng sakit. Ngayon, ating talakayin ang mga uri ng mikrobyo. Una ay ang virus. Pinakamaliit na mikrobyo na makikita lamang sa pamamagitan ng mikroskopyo o microscope. Nagiging sanhi ito ng ubo, trangkaso, tigdas, beke, bulutong tubig at pinakabago nga ang COVID-19. So, ang karaniwang ubo, trangkaso, sipon, ayan, yan ay dulot ng virus. Okay. At ang pinakabago nga ngayon ay ang COVID-19 virus. Ikalawa ay ang bakterya. Mas malaki kaysa sa virus at nabubuhay kasama ng hangin, tubig at lupa. Nagiging sanhi ito ng tuberculosis, ubong may tunog at diphtheria. Ikatlo ay ang fungi. Ito ay tila halamang mikrobyo na nabubuhay at mabilis dumami sa madidilim at mamasamasang lugar. Nagiging sanhi ito ng alipunga at iba pang sakit sa balat. Okay? So, meron din naman tayong mga fungi na uh, good or maaaring kainin tulad ng kabote. Okay? Yung kabote ay isang uri ng fungi. Okay. At ang susunod ay ang bulate o parasitic worms so pinakamalaking pathogen na nabubuhay sa intestinal walls at nakikipag-agawan sa sustansya para sa katawan ang ascaris tapeworm at roundworm ay mga halimbawa nito kung makikita natin sa larawan ito ay ang bituka ng tao na kung saan kakikitaan ng parasitic worms sa intestinal walls okay so ito ay uh, ang procedure na ginawa dito ay colonoscopy or endoscopy. Ayan. So, pinasok yung camera sa loob ng uh, bituka ng isang tao at nakita nga yung mga parasitic worms na yan. Okay? So, ganyan naka-advance ang ating technology sa paggamot. Okay. Ang paggalat ng impeksyon ay maaaring tuwiran o direct o dituwiran o indirect maaaring maipasa ang nakakahawang sakit sa pamamagitan ng likido at iba pang mga gay gaya ng laway, sipon, ihi, dumi at dugo. Maaari rin itong maipasa sa pamamagitan ng personal na gamit tulad ng heringgilya, suklay, kung saan maaari nating makuha ang kuto, tuwalya, ah uh, maaari nating makuha ang halimbawa ginamit ng taong may anan -an o buni ang tuwalya tapos hiniram mo, maaari ka na rin magkaroon ng ganoong sakit sa balat. Chinelas. Kung ang taong pinaghiraman mo ng chinelas ay may alipunga, ikaw ay magkakaroon din ng alipunga. At syempre, marami pang iba. Okay, mahalagang malaman natin ang mga sangkap sa kadena ng impeksyon upang maputol ito. Nang sa ay matapos ang paggalat o paglaganap ng sakit. Okay? Kaya naman, ating tatalakayin ngayon ang kadena ng infection. Okay? Ngayon, ang mga sangkap, ayan, meron tayong host. Ito ay lugar kung saan nananahan at nagpaparami ang mikrobyo. Ito ay maaaring tao, kaya pinaiiwas tayo sa matataong lugar. Hayop, tubig, lupa, pagkain, mga kagamitan, sa pagkain at iba pa. Yun ang mga maaaring uh, host kung saan naninirahan ang mga mikrobyo at doon sila nagpaparami. Okay? Pathogens naman. Pathogens o mikrobyo, ito yung mga mikroorganismo o microorganisms na nagdudulot ng mga nakahahawang sakit tulad ng virus, bacteria, fungi at parasites o bolate. 'Yon ang mga pathogens, virus, bacteria, fungi at parasites. Ang mga mikrobiyong ito ay sobrang liit kaya hindi nakikita ng ating mga mata at makikita lamang ito sa pamamagitan ng microscope. At ang susunod ay ang mga labasan o exit ng mikrobyo. Ang magandang halimbawa nito ay ang ating bibig. Sa bibig lumalabas ang mikrobyo kung tayo ay nagsasalita, umuubo o babahing, lumalabas ang mikrobyo sa ating bibig. Sumasama ang mga mikrobyong ito sa laway na tumatalsik mula sa ating bibig. Ang mikrobyo ay lilipat sa ating kaharap o kausap. Okay? Yun na ngayon ang magiging susceptible host. Ngayon ang susunod ay paraan ng pagsalin o pagsasalin or mode of transmission. Ang mikrobyo ay naisasalin o naililipat sa pamagitan ng laway o droplets, airborne o sa hangin, foodborne o sa pagkain, at bloodborne sa pamagitan ng dugo. Maaari rin itong maisalin ng isang tao sa kanyang kapwa sa pamagitan ng pagsalo sa pagkain pagsalo sa pagkain ayan kapag kumakain tayo di ba meron tayong uh, pinagsasaluhang mga pagkain at hindi natin alam kung halimbawa meron palang uh, sipon simpleng sipon ang ating uh, kasama kumakain at pinagsaluhan natin ang isang pagkain maaari tayong mahawa ng sakit noon yun ang isa sa mga paraan ng pagsasalin ng ah uh, pathogens okay, o ng sakit. Paggamit ng kagamitan sa pagkain ng taong may nakakahawang sakit. Okay? At syempre susunod yung daanan o entry ng mikrobyo. Maaaring sa bibig, ilong, mata, butas ng balat, sugat. Ito yung mga maaaring daanan ng mikrobyo. Kaya iba yung pag-iingat ang kailangan upang hindi agad tayo mahawahan. Ang pagsusuot ng face mask at face shield ay malaking tulong upang makaiwas sa sakit. So itong COVID-19 na ito ay mabilis ang pagkalat. Kaya naman dapat na pag-ingatan natin ang ating mga kalusugan. At ang mga daanan o entry ay maaaring ang ating mga balat dahil ang ating mga balat ay mayroong mga pores o mga butas na kung saan maaaring pumasok ang mga mikrobyo. At syempre, uh, kung uh, nakalabas na ang uh, virus o mikrobyo sa isang host, ngayon syempre maghahanap yan ng panibagong tirahan o susceptible host. Sino mang na may mahinang katawan o resistensya ang madaling kapitan ng sakit. Halimbawa, ang mga bata. Matatanda at may mga iniinda na dating karamdaman ay madaling kapitan ng sakit tulad ng COVID-19. Kaya sila ay pinagbabawa ng lumabas pansamantala upang hindi sila maging bagong tirahan ng mikrobyo. Ang mga bata, ang mga matatanda, sila yung uh, mga at mga tao na mahihina ang mga resistensya. Kaya naman sila ay pinapayuhang manatili muna sa kanilang mga bahay kung wala namang importante ang gagawin sa labas dahil nga ang sakit na COVID-19 ay nakamamatay. Lalong-lalo lalo na kung ang taong kinapitan nito ay mayroon na karamdamang nararamdaman o mayroon ng tinatawag na comorbidities. Ayan. So, yun ang ating, nga ano, ating nga kadena ng impeksyon Meron tayong host, pathogens, mga labasan, paraan ng pagsasalin, daanan, at ang bagong tirahan. Okay? Yan ang uh, kadena ng impeksyon. At syempre, dito na natatapos ang ating ar aralin ngayong araw na ito. At syempre, kung nagustuhan nyo ang ating aralin, ay syempre mag-like lang, mag-comment, at i-share mo na rin tong video na ito para mas maraming maabot na mga mag-aaral at matuto dito sa ating aralin. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong pakikitig At akong muli, si Teacher G, ang inyong guro sa MAPE 4. Magkita tayong muli sa susunod na aralin. Paalam!